Dali. Shout out nasa 9 viewers, may galab shout out po. Salamat po sa nang pumapasyal at pumapasyal lang. Shout out sa nang. Nanap. Yan, dali mas mamulo sa siya. Muna! Ano mo na yun, may? Bawala ka dyan. Nakakali mo rin mo tali. Dali mo rin mo sa TV, dali. Dali mo.